Yo, what's up? Welcome back to my channel, Automatic Works. Nandito naman po tayo ngayon mga sir para magbigay ko ng konting tips and ideas. So ito ay regarding sa paano mag-troubleshoot ng no start situation na sasakyan. Alright? Sa mga hindi pa nakabago pa lang, hindi pa nakapag-subscribe, hindi pa nakapag-like, comment, nag-share. So mga sir, pwede na kayong mag-subscribe. Kung gusto niyo mga topic na to, pinagandaan ko na kayo para hindi ako malito. Okay, yan. Ayan po. So matagal-tagal na ako hindi naglabas ng ganito kasi busy ako lagi. Busy tayo lagi sa labas. So nasa field tayo. Gumagawa tayo lagi, okay? Dito mag-umpisa ang ating topic ngayon mga sir. Paano mag-troubleshoot ng no start situation. Alright? So sa mga no start situation na sasakyan, so ang involved lang dito mga sir is yung gasoline engine. Sa diesel, baka mapiyawan kayo dito pero hindi lahat diesel. So gas engine ang aking maitatakil talaga dito, mapopokus. Alright? So, ang una mga sir, sa no start situation na sasakyan, ay ganito. May mga klase yan. Yung tinatawag natin na no click, no crank. Yung hindi magkiklik, pag in-on mo yung susi, at pag in-start mo yung susi, hindi magkiklik, hindi rin mag-start, hindi rin magka-crank. Pero nag-on yung dashboard. Yung pangalawa is yung ating tinatawag na cranking only. Yung nagka-crank siya, pero hindi tumutuloy ng andar. Yung ating pangatlo ay yung rapid click. Yung tik-tik-tik-tik. Pag in-start mo, tikrit, gumaganyan lang, gumaganyan, lumalagitik lang ng gano'n na marami. Rapid click. At yung pang-apat natin is click only. Alright? So, umpisa na natin. Sa umpisa mga sir, is yung tinatawag natin na no click, no crank. Alright? Sa mga kotse dyan, basta gasoline engine kayo o diesel engine kayo, baka mahapyawan kayo dito. No click, no crank. Alright? Unang sakit niyan mga sir, pag hindi po mag-click, hindi rin po mag-crank, is yung ating alarm active. Alarm system. Alright? Kung meron po kayong anti-tip, sigurado may alarm yan. Pag may alarm po kayo at naka-activate yung anti-tip, hindi po aandar yan hanggat hindi nyo pipindutin yung remote or hindi nyo i-disarm yung alarm system nyo mga sir. Alright? Next, yung tinatawag nating low battery or terminal loose. Yung mga low battery, yung wala na talaga, discharge na yung battery. At yung nag-loose yung terminal ng battery ng positive or negative or even positive at negative nagsabay. Pwede ring negative lang, pwedeng positive lang. Or pagka nagsabay po siya, mas worst. Wala po talaga yon. No click, no crank. Alright? Next. Ito ay mga babantayan nyo. Kung ito ba ang nararamdaman nyo sa sasakyan nyo pag no click, no crank. Yung tinatawag nating faulty inhibitor switch. Sinasabi ko, faulty inhibitor switch, tumatama po ito mga sir sa mga automatic transmission. Alright? Sa mga automatic transmission, magpo-faulty po yung inhibitor switch nyo pagka matagal na. Kagaya ng naging madumi yung inhibitor switch nyo. Sa ilalim, hindi nyo naman mamomonitor yan. Wala ring reading parameters dyan para makita na, oy, madumi na siya. Hindi na siya nag-contact na maayos, faulty na siya. Alright? Dito mo na lang yan ma-experience sa no crank, no click situation. Alright? Or di kaya magbiblink yung park reverse. Kasi, in-next natin is yung pong ating, kunyari, faulty inhibitor switch. So, na-check nyo na, okay naman. Dito po tayo pupunta mga sir. Sa PRND, tanggalin lang po natin yung park at yung neutral. Reverse, drive 1, drive 2, 1, 2, or L, or sports. Pagka tumapat po dyan mga sir, wag lang dyan sa park at sa neutral dahil aandar po ang sasakyan. Pagka tumapat po sa reverse, drive 1, drive 2, low, sports, 1 or 2, hindi po aandar ang sasakyan mga sir. Alright? Tingnan nyo po, baka nagpa-andar kayo ng sasakyan, tumapat po sa reverse, tumapat sa drive, hindi po aandar mga sir. Hindi rin po magkiklik yan. Okay? Naka-activate po yung kanyang transmission position. Alright? Kailangan ipapark nyo at in-neutral nyo. Next mga sir, yung tinatawag nating immobilizer activate. Nag-active yung immobilizer. Alright? Gumagana yung susi, nagbiblink doon sa harapan ng dashboard no. Wala ka pong click niyan, wala rin pong crank. Ewan ko lang sa iba, pero kadalasan mo na-encounter dito, no click, no crank po ito mga sir. Yung susi, nagbiblink. Alright? So, pwede nyong i-troubleshoot sa susian. Next is yung tinatawag natin na
walang battery ground or positive. O, nabanggit ko na kanina, nauna lang to. Walang battery ground or positive. Ibig sabihin, disconnected or putol. Okay? Next, is yung tinatawag nating fuse and relay. Fuse and relay mga sir, napaka-basic. Baka pumutok yung fuse mo dyan, sa main fuse, no crank, no click ka po talaga yan. Next, is yung ating relay. Kasama po yan mga sir. Pagka sira po ang relay, ganun po ang mangyayari kung sa starting system po siya tumapat. Okay? Next is yung ating wiring of starting system. Pag sinabi kong starting system, damay dito yung starter. Ano ba ang unang tatamaan ng starter? Bakit siya mag-no click at no crank? Yung tatamaan po niya dito mga sir is yung tinatawag nating starter solenoid. Doon po unang tatama ang starting system. Pagka switch mo ng susi sa start, yun ang magkiklik, doon din po papasok sa armature yung starting, papalo sa bindex, iikot doon sa flywheel ng makina para umandar. Pag wala po yan, nag-missing po, no click, no crank ka po nito mga sir. Troubleshoot, wiring of starting system, starter at starter solenoid. Next, mabilis mga sir yung ating topic ngayon. Mukhang hindi ako papawisan nito. Medyo matagal na po kasi hindi ako nakapaglabas nito, kaya naisipan ko maglabas ulit kasi inisip ko pa bago ko ilabas para magkaroon po ng saysay yung panunood nyo. Next, so pasensya na kayo sa gamit nating materials kasi hindi po ako nakabili. Kalendar lang, yung back to basic tayo mula nung pandemic, ito pa rin naman ginagamit ko. So, ang kasunod po mga sir, sa no start situation is yung tinatawag nating cranking only. Pag sinabing cranking only, may click na siya, okay? May click na, pero hanggang crank lang. Nagki-click, nagka-crank. Hanggang crank lang po siya mga sir. Pero hindi po tumutuloy ng start. Alright? Anong mga dapat i-check? Una, tingnan nyo po yung fuse and relay. Yung fuse nyo baka pumutok na. Yung relay, ganun din, baka nasira na. Troubleshoot po. Una, basic. Next, yung ibang sasakyan, meron pong injector fuse. Merong injector fuse. Kadalasan sa mga Hyundai, Kia, meron po yung mga injector fuse. So, sa mga above pa niyan, matataas pa, meron po silang safety na may fuse po sila sa injector. Isang piraso lang yon. Pag pumutok yun, cranking lang po. Walang buga yung injector. Alright? Troubleshoot din yon mga sir. Next, ECU borne engine section. Okay? Pag sinabing ECU borne engine section, tinamaan yung computer box mo, nasunog, pero ang tinamaan yung engine section. Alright? Pag may nasunog po doon mga sir, cranking lang po yan. Dahil mawawala po ang ibang connection na nandun sa loob ng computer box. Next, faulty fuel pump or fuel pump wiring connection. Lagi kong na-experience to, lalo kung may edad na. Kahit walang edad yung sasakyan, medyo bago pa, basta na rat attack, o di kaya nag-corrosion, o di kaya nabunot yung socket, o di kaya yung fuel pump masyado nang madumi, or sira na po yung fuel pump, troubleshoot, faulty fuel pump, or faulty fuel pump wiring connection. May fuse and relay din po ito mga sir. Next, pero nasa taas na, so kasama na po siya sa troubleshooting. Next, yung timing faulty. Pag sinabing timing faulty, ito yung timing ng sasakyan. Sa mga naka-timing belt, pag naputulan po kayo, cranking. Minsan nga, ayaw na. Crank na lang talaga. Or minsan, ayaw na mag-crank, mga sir. Cranking yun, kadalasan. Nakikita ko si ikot pa, pero yung piston, hindi na po pumuputok yan. Iwasan nyo to. At ingatan nyo na mangyari sa inyo. Baka hindi nyo alam na naputol na pala yung belt. Delikado po yun. Pag napakrank nyo na napakrank yan, mga sir. Timing belt faulty or putol na po talaga siya. Alright? Next is yung tinatawag nating ignition coil faulty. Marami po dito hindi naniniwala yung ignition coil faulty. Pero experience ko po ito mga sir. Sa mga previous na mga troubleshoot ko ng mga sasakyan, pag ignition coil nag-faulty yan, 3 or 4 dyan, or kahit isa, basta mahina na po yung 3, hindi po aandar. Cranking lang po yan mga sir. Hindi po makikita sa itsura ng ignition coil yan kung sira na siya or mahina na po siya or hindi na po siya gumagana. Kailangan palitan nyo po talaga yan. Kailangan magpalit po kayo pag alam nyo may edad na po yung sasakyan na ginagamit nyo. Mas maganda po. Alright? Next, yung tinatawag nating CKP sensor. Crankshaft Position Sensor faulty or defective. Dito mga sir, hindi po nare-repair to.
faulty, pagka sira na po ito mga sir, palit po. Crankshaft position sensor. Yun po tawag nito. Kadalasan sa sasakyan, lalo gasolina, ewan ko lang sa diesel, sasama din siguro dito. Pag sira po ito mga sir, putol ang wiring, sira yung crankshaft sensor, or sunog yung crankshaft sensor, or bunot yung wirings, hindi po aandar ang sasakyan mo. Dito po kasi magkukuha ng signal yung computer box para ibigay ng computer box, i-energize, ikakalat niya yung kuryente doon sa pinaka buong board, paikot na po doon sa kanyang signal sa lahat ng box. Next, crankshaft position wiring. Yung crankshaft position wiring, sino po sinasabi ko sa inyo? Baka naputol yan. Naputol yung wirings. Alin man dyan, kung 3 wires, naputol yung isa, naputol yung dalawa, or naputol lahat, or nabunot yung socket, hindi po aandar mga sir. Alright? Next, may mga iilang sasakyan mga sir na gumagamit po nito. Map sensor. Pag faulty yung map sensor, or sira na po yung map sensor, or nakabunot sa intake yung map sensor, or wirings ng map sensor, or mismong map sensor ay nasira, dalawang klase ang map. Meron siyang manifold absolute pressure sensor, map yun. Ito map, mass airflow. Ito dito galing sa intake to. Pagka ito masira mga sir, kadalasan na ibang sasakyan, hindi po umaandar. Hindi po umaandar, cranking lang. Lalo na pag nabunot, or pagka nakasingaw to, patay ang makina. Alright? Mass airflow sensor. Alright, next time mga sir. Sa ating next naman, yung tinatawag nating rapid click. Okay? Rapid click. Maraming nakaka-experience dito yung mga bagong kumuha ng sasakyan. Okay? Yung mga bagong sasakyan, bagong labas sa kasa, pagdating ng 6 months, 7 months, yung iba, swerte na, umabot pa ng year. Yung iba, 3 buwan lang. Yung iba, basta swerte na kung umabot ng taon. Huwag nyo po sisihin ang kasa. Huwag nyo po sisihin yung mga manufacturer o distributor. Kasi normal lang po yun na yung battery po mga sir, malulubat. Alright? Unang sakit na tatamaan ito, yung rapid click. Ano nga ba yung rapid click? Yung pag-start mo ng sasakyan, ang tunog niya, tik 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 tik, krrrt, gumagano lang, tik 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 tik, krrrt, wala kang maririnig na cranking. Lagitik lang na sunod-sunod, rapid, krrrt, gumaganon. Krrrt, tapos patay sindi yung dashboard. Ang problema po nun mga sir is low battery charge or discharge na po yung battery mo. Okay, babalik ko. Lagi itong nangyayari sa mga bagong sasakyan na bagong labas sa kasa. Huwag nyo sisihin yung kasa, huwag nyo sisihin yung distributor, huwag nyo sisihin yung dealer kasi normal po yun na yung battery is may tagal lang po yan mga sir. Replacement lang po. Kailangan magpalit na po kayo ng gusto nyong battery. So wala po akong recommend na battery dahil wala po namang sponsor na battery. Next, starter. Yan, kung nakita niyo starter. Starting system, balik tayo kanina, saan nag-uumpisa? Sa starter solenoid. Starter solenoid nag-uumpisa bago mag-start yung sasakyan. Pag start niyo yan, gumaganon lang. Pumapalo, lumalagitik, gumaganon. Pero hindi na niya kayang paikutin yung armature. Yung commutator, ipit na ipit niya sa carbon plus or sobrang dumi. Ito po yan mga sir. Starting system, wag na wag pong kalimutan pag rapid click ang nararamdaman mo. Next, battery ground wire. Bihira to, pero pwede na rin i-check. Battery ground wire. Ground lang ng battery. Pwede i-check higpitan or baka nagkaroon ng corrosion o nagkaroon ng mga asin-asin sa kanyang pinaka-polo or terminal or clamp. Kailangan linisin nyo lang, tanggalin, so start ulit, gagana na po yan. Next, click only. Alright, kanina, cranking only. Tapos kanina naman, no click, no crank. Ito naman ngayon, click only. Alright, click only. Yung bang pag-start mo, isang click lang. Ang magkaiba, ito sa taas, rapid click, tuloy-tuloy, marami. Krrrt, pag in-start mo. Dito naman mga sir, isang click lang. Pag-start mo ng susi, tick, off. Bukod yung starter bukod yung relay, bukod yung tunog ng relay. Tuk, gaganon lang yun Tuk. Tapos pag start mo, tick, gaganan lang siya isang beses. Tick, pagtapat ng start, isang click lang. Alright? Ito po mga posibleng dahilan yung mga sir. Same scenario, starter ulit. Yung starter mo, baka namakat. Okay? Ibig sabihin namakat, naubos na yung carbon rust sa commutator, bakal na yung umiipit. Hindi na kayang paikutin yung starter, yung armature. Pagpalo ng starter solenoid, ang commutator at yung starter
ang starter mo yung nasa Bendix drive at armature, ipit na, hindi na po iikot. Isang click lang po yun. Kada start mo, tick, hindi na po iikot. Okay? Starter, unang i-troubleshoot. Next is yung tinatawag natin na pakat ang makina. So, word na pakat, lagi ko naririnig to sa mga mekaniko, na mga nasamahan ko dati, mga nahelperan ko, helper ako dati sa mga mekaniko. Ito yung lagi nilang sinasabi, pag yung makina mo sunog na yung langis at hindi na makagalaw sa piston dahil nanikit na, pakat ang term na lagi ko naririnig dyan. Pumakat. Experience ko yan. Sa dati sa backhoe na experience ko yan. 24 volts ang backhoe pero nilagyan ko ng battery na 36 volts. Pina-ignite ko siya sa 36 volts, hindi umikot. Nung hindi umikot mga sir, akala namin lobat lang or starter lang ang may sira. So nagpalit kami ng starter at battery relay. Pero ang problema po pala niya mga sir ay pakat po yung makina. Pag sinabi kong pakat ang makina, dikit na po sa cylinder, sa head, dumikit na po siya mga sir. Sa butas ng makina yung apat. Sa piston po mga sir, dumikit na po siya. Nagdikita na sila kaya hindi na po may tulak, hindi na rin po makababa. Ang magandang gawin po dito mga sir, kahit sa mga kotse, lagi pong nangyayari ito dahilan sa langis. Ang gagawin nyo po dito mga sir, para malaman yung pakat ang makina, saksakan nyo ng sakit yung sigunyal. Pag saksak nyo ng sakit, dapat kayang-kayang ikutin niya na isang kamay na hindi ka masyadong puwersado. O kahit bigyan mo ng kaunting puwersa, maiikot yan. Once na hindi na po maiikot yan mga sir, ibig sabihin, pakat na po yung makina. Hindi ko lang alam sa mga truck ha, pero kadalasan ito kayang ikutin sa kamay. Kahit sa truck, habaan mo lang yung pinaka-extension mo ng socket. Mag-iikot yan. So, pag hindi na po siya maikot at alam mo na yung puwersa mo, gaano kalakas, ibig sabihin, pakat na po yan. Next, correct me if I'm wrong sa mga mekaniko dyan. Hindi ko naman nilahat na ganun ang mangyayari. Pero pwede kayong pwedeng magiging troubleshoot yun mga sir, sa pakat. Next, click only. Ayaw umikot ang armature. Putol ang timing belt. Alright, masakit to mga sir. Masakit. Click only. Pag putol ang timing belt, yung iba po, hindi na po iikot talaga. Yung iba, tigil na lang, tik, gumagano na lang, lumalagitik na lang. Alright? So, yun lang po yung topic natin ngayon mga sir. Balikan natin. Yung tinatawag nating click only. Yan, yung pinakahuli. Click only, hindi na po siya umiikot. Tapos yung rapid click, yung titik, gumaganon. Gumaganyan lang siya. Okay? Yan yung pangalawa. Yung pangatlo po natin is yung tinatawag natin na no click, no crank. Okay? Wala po siyang click, wala rin po siyang crank. Alright? Yung pang-apat is yung cranking only. O, crank lang siya pero hindi po siya tumutuloy na umaandar. Alright? So, yun lang po yung topic natin ngayon mga sir. Maraming salamat sa inyong lahat na tuloy-tuloy na nagla-like, subscribe, nanonood. Yun lang po mga sir. Salamat sa inyong lahat. Automatic Works, mabuhay.